Tara, usap tayo. MPL Philippines Season 12. Para sa akin, ito yung isa sa mga pinakamahalagang seasons. Dahil itong season yung magdidikta kung mas pinalakas ba yung mga teams na isasabak natin sa M5. Which gaganapin dito sa Pilipinas. Ito rin yung magsasabi kung PH pa rin ba ang dominating team or may bago tayong bansa na titignan in the futures to come. Kaya ating himayin ano ba yung mga may expect natin this season. Simulan natin sa TNC. Based sa performance nila, especially yung run nila since season 10 and 11 kung saan 2 consecutive times 8th place sila. Maraming mga changes sa roster, hinahanap nila ano ba talaga yung tamang timpla para sa team na ito. Maraming mga ups and downs sa journey ng TNC. Hoping na kahit ilang beses natupok yung apoy ng mga Phoenix, nahanap na nila yung swak na timpla ng kanilang team. May the Phoenix rise from the ashes stronger than ever. Next is Minana Evos. Nakilala mo sila bilang Next Play or Next Play Evos. Simula nung nawala yung Big 3, Rene J, H2O, and Yawi, nag-shift yung attention sa mga players na galing amateur scene, gaya ni Goyong, Doming, at mga teams gaya na Sumpak na galing MDL Season 1. Ito rin yung team na hindi pa nakakapasok ng playoffs since Season 10. Marami rin silang ups and downs. Kung itong season na ba yung time para makabalik uli ang team na mataas ang expectations ng mga kurado, lalo't malaki ang ambag ni Boss Dogs sa growth ng team na ito. I believe may bakong baon na idadala itong dalawang teams. Punta ngayon tayo sa Onyx. Marami mga fresh faces and mga familiar faces na lumipat sa Onyx. Sina Escalera at Crap na galing TNC at si Ryzen na galing Smart Omega. Ito yung team na mataas talagang potential. Siguro, isa sa mga factors kaya medyo siso yung run nila ay hinahanap pa nila yung tamang timpla or dahil sa papalit-palit ng mga members kaya hindi nila mahanap yung perfect synergy ng Onyx. Ano kaya magiging impact ni na Escalera, Cram at Ryzen sa kanilang bagong team? It's Onyx time na ba? Or better luck next time? Next natin, RSG. New players and ang pagbabalik ni Aqua sa pahinga niya. Makakakita ba tayo uli ng mga panibagong irad mechanics? Babalik kaya yung prime RSG ng MPL Philippines Season 9 at nung MSC 2022? Malakas ang RSG. Siguro kailangan lang ng mga minor correction sa in-game decision making nila. Wala silang problema sa draft kasi si Coach Pandayan. Pag sa in-game lang talaga minsan tama decision nila, minsan hindi. Tignan natin baka panahon na rin ito ng mga Raiders. Ito yung isa sa mga inaabangan ko ngayong season. Smart Omega at ang pagbabalik ng Jack Mamba. Siyempre marami mga magagaling na roamers pero iba yung set na dinadala ni Jack Nu. Andun yung takot na may kasamang hype kapag si Jack Nu yung nakakahanap ng magandang set. Pero you never know kasi nagpahinga siya. Di natin alam kung andun pa ba yung kamandag or medyo kinalawang na. Andyan din si Ryota na galing Onyx. Bukod kay Edward at Sanford, isa yan sa mga XP leaders na may buhat factor pag siya yung naglalaro. Of course, may kita pa rin natin ang galaw ng Filipino Savage. At syempre, the Doctor is in the building. Dito natin may kita paano makakatulong yung veteran experience niya kasama si Etomax sa galaw ng Smart Omega. Another interesting na may kita natin is yung Blacklist International na walang VYs. Mag-i-stick pa rin ba sila sa utility na lineup? Or pag-a-adjust sila sa assassin na type? Lalo't bumalik na yung KDA machine, the Filipino Sniper, at nakuha nila si Sensui Instincts galing Onyx. Ito na rin siguro yung season para patunayan ng Blacklist na kahit walang VYs, kaya nila makapasok sa playoffs or mas better, dalhin nila yung roster na ito up until Grand Finals. And lastly, Echo and AP Bren. Ito yung dalawang teams na wala masyadong binago tapos ilan lang yung dinagdag na players. Though may konting pressure sa Bren kasi part sila ng IESF tapos maglalaro pa sila sa MPL. I hope sila yung team na habang marami silang linalaro, lumalakas sila. Akala ko nga, Bren ang mananalo last season. Sila yung pinredict kong makakapasok sa Grand Finals kasama ng Echo. Malay ko, nilaglag pala sila ng Blacklist.
Pero from Season 11 up until now, ito yung strongest lineup ng Brent since Season 6. For the defending champions, JP is back in MPL. Babalik na kaya yung mga prime assassin ni Cortese? Nasanay kasi siya na utility yung galaw niya tapos umaasa lang sa mga kasama niya for the damage. I think it's time na ibalik yung Season 6 na Cortese. Total, meta na uli ang mga assassins. Maraming mga dapat abangan. Maraming mga bagong faces, roster changes, pagbabalik ng mga legends and veterans. Stakes are high lalo't after ng MPL, M5 is just around the corner. Ikaw, sino pambato mo? Sino ine-expect mong mananalo ngayong season? Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Sa susunod uli, tara, usap tayo. Thank you, Mama Place. Let's go.